o di ba? Nabara. So di ko na kanya yo. Bawal na tatag topless. Wen. Oo. Asan do kay latan or aglalalo no dete kwa sa agtapit-tapis ka dita ka nagpisa ti putok mo. Talaga ba? Umarakot ka. Sa daye talaga nga damo biom. Tay ana day nagpagkit ka pa gus jay. Sa daye amo daye ko kuma dete dete ko timangga daye natudtudan ti. Tay nagpagkit day dagtana. Tay dagtana ko mga kasi ka pagkit mo. Ala apo. Yeah. Ay pasitabi apo. Pasitabi apo ka iti mga apo ati arwang kaya. Actually, pumunti daing. Sa mesa pa, agustusub ka, tapos nakalinglingat ka, tapos nakaangdud ka. Ano nga gapo mo nga glikaw-likaw ko pala dito? Human pollution. Diba? Kan, di dyan Madina no? Dati nakainom ka pa yung kalsada, dati yung pangkabisya-bisyag dita. Sa pila ti angot mo ka agat alcohol. Oh, diba? Anong alcohol? Distilled. Anya ka tuwagin isopropyl. Ayan. Wow, nabanglo Agat Chico. Agat Chico. Agat Chico, madidijay. Kan! Agat sabangan nalinta. Nakakatigas dyan, yung saka. Kung tabi apa ka na doon. Hindi na madi aga Clorox. Oh, di ba? Paimot nagbilagro ka dito. Dito pag-iinuman nyo da. Isar-sar dang nyo dito na apa nga bisyo. Madi nga talaga. Especially ka dito aginom pa. Madi lang rin gininuman ti kalkasada. Nakausap ka pa At dapat digiyaan na mo ta kalsada. Agwarak-warak. Kompleto. Amin, tapos mo dahi kung maamin. Nakataples ka pa. Kompleto. Saka bibidyo okay pa. Awan. Inalam amin. Makaswang kay amin. Inalam mo, sa bagay, may mesa lang, imbes nga may mesa nga kaso, pato mo. Oo, di ba? At least sa taa pa, pag manamanaan nyo dito, ngayon kami man imbura inatabi ka. Okay, ito Glenn, last take mo na, go ahead. Okay, so, di kita datayo amin, haan tayong, palapalabsan, di kita yung pagalagadan, nga yung kabil TDILG, pagsayatan tayo amin dito, ken para kada tayo amin, dito community tayo, para kada dito community tayo, para kada dito bagbagi tayo, para kada dito ubing tayo, para kada tayo amin, di pagsayatan tayo. Iso nga, no panunutan tayo, han lang amin nga di pagragsakan tayo ti talagang ilablaban tayo or dati no kuma iso lang ti kayat tayong obraan. Kitaan tayo mo digiti at the other side of no adda ba aja dito kasla maperwisyo mi nga tattao, ada ba maperwisyo nga karubak, ada ba maperwisyo nga ubing, ada ba maperwisyo nga so kitaan tayo nga nasaya so let's just all be a good citizen to everyone. Okay, so agsingsingpot tayo agkararag kay indit hanggang nga gusto subitan agpangas-pangas at baka may lista kayo. Ilista kayo noisy pupil. Noisy pupil. Okay, so thank you so much kada gid nagdingeg ken nagbuya para ito bigat manen. Check ni Idol Glenn Batuyong para kada ito ay topiko. See you tomorrow. Bye-bye mga idol. All right.